Hi everyone, this is Ice the Toyski and welcome to my channel. So for today's video, I'm going to do a review para sa item na pinasalubong sa akin recently from South Korea. Thank you nga pala sa nagbigay nito sa akin, Kuya Harry, Ate Shiela and Xavi. So I'm talking about the Nature Republic Real Nature Mask Sheet in green tea. Okay? So basically, galing uli ako ng work kagabi and ngayon kakatapos ko lang mag half bath, naghilamos na rin ako using Kojisan soap para sa face ko and just my lip gloss on sa lips ko and nothing else. But then, kung mapapansin ninyo, manipis lang siya and then meron din ditong option para madali siyang mabuksan or i-tear. And then sa likod naman, merong instruction dito na in Korean and also in yung nababasa natin, English. So, made in Korea nga pala to. And then, for the instruction, you just have, ang nakalagay dito, how to use. Okay, babasahin ko na lang. After washing the face, apply toner to prepare the skin for the next step of skincare. Okay, number 2, open the pouch, pull the mask, and place on the face. Okay, using the eye area to align correctly. Okay, so may instruction kung paano mo siya and basically madali lang naman talagang gamitin to since nakagamit na rin ako ng mask before, face mask before. Okay. And then step number 3, remove after 10 to 20 minutes and gently pat for better absorption. So same thing, just like any other products, meron din siyang cautions for external use only. Avoid contact with eyes, discontinue use if signs of irritations or rashes appear. So anyway, itatry ko na siya. I'm so excited since matagal-tagal din ako hindi nakapag face mask. So, yan. Buksan na natin. Okay. Medyo mabango siya. Ito yung itsura niya, guys. Yan. And then, merong katas-katas dito. So, mamaya. Tatabi ko muna siya dito. So, ganito yung itsura niya. And, of course, wet siya. Hanapin ko na lang muna kung nasaan ba yung eye area nito. So, nakatatlong fold siya. And then, after mo ma-open yung tatlong folds, is meron pa siyang isa pang fold. Alright. So, nandito sa side na to yung para sa ilong. So, ito yung ihaharap ko sa face ko. Okay, so let's start na. Ay. Ang lamig sa mukha, guys. Ang sarap. Ay, so refreshing. Sarap. So, ayan. Sakto naman siya sa malapad kong noo. And, para sulit na sulit. Tatap ko lang siya ng ganyan. And, of course, ang aking ilong. Ang aking ilong rangers. Okay. Ito. So, kasyang-kasya siya sa mukha ko. And, ang napansin ko nung unang lagay ko sa mukha ko, ang lamig ng feeling niya. Considering na hindi ko pa siya nilagay na sa ref ha, since wala kaming ref dito sa boarding house. Ayan. I'm just gonna leave it on for 20 to 30 minutes. 20 minutes lang kasi matutulog na ako. Inaantok na rin ako. Ginawa ko lang talaga to para kahit pa paano masarap mahimbing yung tulog ko mamaya. And then, since meron pa akong pasok later on. So, para naman dito sa excess, ayan ang dami niya. Parang tubig lang talaga. Then, ilalagay ko lang siya. Sama ko na rin yung ibang part ng skin ko. Ang daming laman. Nakatas. Ayan, sarap. Ayan. Ayan. O, diba? Papansin nyo ba, guys? So, medyo, manipis siya, pero hindi ganun kanipis.
Tignan mo, kitang-kita yung pimple marks ko dyan. Yan. Okay, so I will be right back after 20 minutes. Pimutin ko na lang ito. Sayang naman. So guys, it's been about 20 minutes now. So tatanggalin ko na yung face mask ko. And so far, nakikita ko na parang na-absorb talaga. Parang, ayun no, dikit na dikit pa rin siya sa face ko. But then, of course, pag pinatagal ko pa, baka matuyo na to. So, tatanggalin ko na siya. I'm gonna start with dito na lang sa forehead. Good. And as you can see, guys, ayan o, kita ba? Pero ang napansin ko kasi dito sa face ko is nourished. Tak? Takas maka-fresh. So anyway, ang sarap kasi ng feeling na kapag, alam mo yun, na kapag nakapaligo ka or nakapag half bath ka bago ka matulog, and then may ganito pang skincare. Napaka-refreshing, tas matutulog ka. Mamaya feeling ko uulan since makulimlim. So, feeling ko ang sarap matulog kahit electric fan lang or kahit walang electric fan. So, para naman dito sa excess, kasi feeling ko meron pa rin like yung serum nito or yung katas nito. Apply ko na lang siya ng bongga dito. Especially dito sa side ng ilong ko. Since hindi ito na-cover masyado ng face mask. Ayan. And sama na natin yung leeg. Bato. Tenga. And hanggat meron siyang serum or katas, spread out na lang natin ang buhanggat sa skin. So, yun. Sobrang sarap niya sa feeling, and I know na kung na-try niyo na rin tong product na ito, makaka-relate kayo. And even kahit anong mga face mask naman na na-try ko, okay din naman siya. But since this is the first time that I've tried the Nature Republic mask, so far okay na okay siya sa akin. So thank you so much for watching, guys!